Gidjon. Tama. Oh, si Gidjon. Yan ang brand ko sa Papemeta. Dahil munti kayong magkasundukan din sa Hindi ko nga pinatulan kasi lit-lit eh. Sa room number 7 eh. Dahil yabang-yabang eh. Oo. May kamay. Kapag kaaway nilang apong nun eh, Devil yan tatawagin. Oo, Diego silang yun. Diego Lasing. Ngayon, nung nakalis na siya, nasa harap kami, umuulan. Sabi ko, may beer. Eh, sabi ko, Sa inta ulo ni Kiyo. kailan nyo. Kaya tara, inom tayo. Si Kiko na doon. Inom tayo dyan. Sabi ko, Kiko. Eh, nagagawa pa naman, nagagawa pa naman. Inom kami natin. Na 15 yun, 15 na branch na. Wala. Did not matter. Life is going on, tawag na lang. Life is going Ligo, ha? Ligo. Life is going on. Ligo. Uminom ka rin. Oo, siyempre. Oo, siyempre, Unang muli. Sige nga. Bog ka na lang. Alam ko na kung ano yung ngayon yung una-uso yung rose lime at saka gin. Yun yung Singapore Sling. Ronaldo. Singapore Sling, lime juice, tsaka gin. Sa ano yun, yung sa nangyutan sa may Sulu. Yun. Sulu yun. Tsaka Angostura Parang bitters. ko rin niya si Ronald Ganun eh. Sinabi ko sa kanya, Eh, may doktor. Pero kasama din sa Labiliar, hindi na. Wala Hindi na. Hindi lang sa Sol. Nasi Sol pa na. Mga iba-iba na kasama sila, Chok-Chok, mga iba na. Mga Muslim na eh. Sino yung Chok Chok Volante? Hindi, Chok-Chok, ano pangalan yung matangkad na hindi kaso sa kama? Chok-Chok. Taga Cebu. Hindi ka lapo-lapo. Oo, taga Cebu. Nakabako